Mga kurigel, so mayroon po tayong imumukbang na lechon, pork ribs, and lechon chicken quarter leg. Tsaka mayroon pa tayo ditong pechay rice at tubig. So bago po tayo magsimula, pray muna po tayo. Ama, maraming salamat po sa pagkain binigay po sa amin. Sana po, magpagimpalat may sakit. Amen. So yun po, hugas muna po tayo ng kamay at mukbang na po tayo. Okay po. Ay, lambot po.
Ang lambot po. Wow. Kain pa tayo mga kawigil. Balat. Daming buto. Balat.
Ang lambot po. Sige na.